we go again guys! Ngayon mag-unboxing na naman tayo ng Aviche M1 version 3.0. Almost a month na ito nakatambak sa amin. So ngayon pagkakitaan natin, pa-screenshot lang sa may gusto and then pa-mine. Joke lang. So, continuous use 160 to 180 hours, 1 million negative ions, new color white and gray, may black din ata nito. Sanitation rate 99.9%, remove 99.9% PM 2.5. So, ito yung full product specs niya. So, ngayon i-unbox na natin. Oops. Oh. Meron siyang USB cable for charging. Push lock. Manual, titignan pero di babasahin. Then, itong wearable air purifier. Ito yung white and gray. Meron siyang Davies na nakalagay kasi regalo to sa amin ng supplier. Yung mga mabibili nyo sa market, walang nakalagay na Davies. Power switch, blue pag naka-on, red pag charging. Dito lumalabas yung negative ions. Then USB port. Kabit natin tong push lock. Wag na lang pala.